Ito naman ay LG Automatic Washing Machine. Ang power po nito ay dito. Pindutin nyo lang to. Tapos dito po kayo mamili. I-turn nyo lang po siya. Ganito. Pagpili nito. Ganon. Ganyan. Piliin nyo lang. Saan ba gusto nyo? Blanket or quick 30 minutes. Tapos pag nakapili na kayo dito, ito po yung pindutin nyo. Oh. Spin na yan. Ready to spin na to. Ano nyo. Dito kayo mamili. Ito yung power. Ito yung pipili, ikutin nyo para magpili kung saan nyo gusto. Cotton, blanket, or 30 minutes, or gusto nyo rinse and spin. Tapos ito, baby care, delicate, mga delicate. Tapos ito yung pindutin nyo pag ready na. Yan.